It's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyayari sa amin ng pinsan ko. Oo. May relasyon kami ng pinsan ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Caitlin. At ito ang aking secret file. Hindi ko alam kung paano at saan ako magsisimula. Alam ko, mauhusgahan ako ng mga taong hindi ako maiintindihan. Pero nandito ako para kahit papaano mabawasan ang bigat ng nararamdaman ko. By the way, I'm the #1 fan listener ng programa mong Secret File, DJ Rocky. And sumasaludo ako sa lahat ng mga taong malalakas ang loob na nag-share ng secret files ng buhay nila. Ako ay 23 years old, may asawa, at merong isang baby girl. Morena, 5'4" ang height. At okay naman kami ng asawa ko. Pero siguro tama nga yung kasabihan na walang permanente sa mundo. Lahat pwedeng mawala, lahat pwedeng magbago. Nakilala ko yung asawa ko nung ipakilala siya sa akin ng childhood best friend ko. Then fast forward, hindi ko naman nakalain na magiging okay kami, click kami ni JC. Then nagkaka-text na kami, chat, nagkakatawagan. Then after 7 months, naging kami. Sinagot ko na siya kasi masipag siya, mabait, at higit sa lahat napaka-responsable niya. And besides, kahit sinong babae siguro gugustuhin siya. By the way, mas matanda ako sa asawa ko ng 2 years. Pero hindi naman halata na mas matanda ako sa kanya. Then, May 2015, may nangyari sa amin parehas ni JC. Parehas pa nga kaming umiiyak noon at sabi niya hindi niya ako iiwan. Hindi niya ako hahayaang mag-isa. Gusto niya ako at ako lang yung makakasama niya habang nabubuhay siya. Ako, tahimik lang ako noon kasi hindi ako makapaniwala na may nangyari sa amin. Then fast forward, after 1 year and a half, magkakabibi na kami noon. 3 months akong buntis at doon na lahat nagbago. Yung time na yun, nakala ko binabangungot ako. Nang gising. Halos siniling ko na lang na sana hindi ko na lang siya nakilala. Siguro nga tama si Papa sa paulit-ulit niyang pangaral na mag-aral kang mabuti, Caitlin. Kasi ang pag-aasawa may tamang panahon at oras para dyan. Kaso hindi ako nakinig kay Papa eh. Mas sinunod ko yung gusto ng puso ko. Fast forward, hindi pa man nailalabas ang baby ko, wala akong ipon, wala kaming ipon ni JC, ni Pinso. Yung asawa ko na masipag at responsable, sa una lang pala magaling. Dahil sa pagsasama namin, dun ko napansin na iba ang ugali ng asawa ko. Sugarol ang asawa ko, lahat ng sugal alam niya. Sabong na lang siguro yung hindi pa. Siguro natututunan niya yun dun sa mga nakakasama at nakakasalamuha niya. Hindi ko alam bakit siya nagkaganon o bakit hindi ko nakita yun noon.
Gabi-gabi umiiyak ako. Yung sakit ng nararamdaman ko, parang permanente na siya sa puso ko. Ako naman, magmamakaawa. Sabi ko, magkakaanak na tayo. Please, JC, magbago ka naman. Pero in fairness naman, hindi ako sinasaktan ni JC ng pisikal. Never niyang ginawa yun. Kasi sa tuwing magagalit at pagsasabihan ko siya, hindi na lang siya uuwi ng bahay. Minsan 3 hanggang 5 araw. Parang binata at parang walang asawang buntis. Hanggang sa dumating na yung time na manganganak na ako. Awang-awa na ako sa sarili ko ni piso kasi walang-wala ako. Kaya kahit hindi ko ugaling humingi ng tulong sa mga magulang ko, ginawa ko. Tataasan ko pa ba yung pride ko? Mahihiya pa ba ako kung buhay na ng anak ko yung usapan dito? Fast forward. Akala ko magbabago na talaga ng tuluyan si JC kapag meron na kaming anak. Pag lumabas na yung sanggol sa sinapupunan ko, pero hindi. Wala. Wala siyang pagbabago na para bang wala lang. Wala siyang paki sa akin at sa anak niya. Hanggang sa dumating pa nga sa puntong wala kaming makain. Halos patayin ko na lang yung sarili ko sa sobrang sakit. Wala na akong maibiling panggatas. By the way tapos ako ng computer technology pero wala akong magawa. Kasi walang mag-aalaga sa anak ko. Fast forward, paulit-ulit ako nagmamakaawa sa asawa ko na kami naman ang unahin mo ng anak mo, ako naman. Na sana pag dumating yung panahong kaya ko na at handa na akong pakawalan ka, wag naman yung panahong ganito. Dito ka muna. Samahan mo ko. Pero wala. Pinilit kong bumangon para sa anak ko at sa sarili ko. Hanggang sa lumipas ang mga araw, nagtrabaho na ako sa isang department store para kahit papaano matustusan ko lahat ng pangangailangan namin ng anak ko. Ayokong masumbatan ng mga magulang ko kaya mas pinili kong magsumikap para sa anak ko. At yung anak ko, she is the only reason kung bakit lumalaban at bumabangon ako. Year 2018. Wala akong love life, wala akong panahon doon. Kahit na merong nanliligaw at nagpaparamdam, ayoko. Kasi pakiramdam ko, pare-parehas lang silang manluloko at sa una lang magaling katulad ng asawa ko. August 2018 may nag-chat sa akin na parehas ng last name ko. Itago natin siya sa pangalang Jess. Nag-chat siya sa akin, "Uy, pinsan." Nagulat ako dun sa chat sa akin ng taong to. Wala naman ako natatandaan na para bang meron akong kamag-anak na ang pangalan, Jess. I replied, "Yes, do I know you?" At mga ilang minuto pang lumipas, nag-reply siya sa akin. "Oo, pinsan. Kilala mo ba si Lolo Blank? Tsaka si Tito Teeter?" Nagulat ako kasi yung lolo ko at tito ko kilala niya. Kaya nagtanong ako kay Papa kung kilala niya nga yun. Tapos sabi ni Papa na yung lolo kong tinutukoy nung kachat ko ay lolo ko nga sa malayo. Hanggang sa lagi na kaming magka-chat nito ni Jess. Every morning gigising ako na para bang may jowa ako. Tapos, "Good morning, pinsan, kain ka na." Yun yung mga sinasabi niya sa akin. Ako naman magre-reply din ng ganun. Kasi walang mali siya. Kasi magpinsan kami. Nag-a-update kami na parang magjowa pero magpinsan kami. At aaminin ko, habang nagkaka-chat kami, masaya at kampante ako. And then one time, nag-chat sa akin si Jess, etong pinsan kong to. Sabi niya, "Bigyan mo naman ako ng pwedeng ligawan."
Nag-reply ako. Pinsan, ako muna ang girlfriend mo habang hindi pa kita nahahanapan. Haha, joke lang. Pero pagka-send ko nun, nagulat ako sa reply niya nang sabihin niyang, sana totoo na lang. Na-confuse ako. Na-confuse siya saan? Sa nararamdaman niya? Ayokong magsalita, ayokong mag-assume na baka meron siyang something sa akin, pero tinanong ko siya. Pinsan, may mali ba? Sorry, joke lang naman kita eh. Nag-reply uli siya at ang sabi niya, oo pinsan, sana totoo na lang. Aaminin ko, nahuhulog na ako sa'yo. Tara, kita tayo para naman mailibre kita. OMG! Hindi ko akalain na i-chat yun ng pinsan ko. Nakipagkita ko sa kanya kasi hindi ko pa naman siya nakikita o nakikilala in person. Lagi kami nagvi-video call or via text lang. Tapos nagkita kami mga bandang 7 p.m. Nag-chat ako, pinsan, dito na ako sa mall na to. Sobrang simple lang nung suot ko. Naka-jeans, white shirt, and naka-sapatos lang na itim. Tapos nagulat na lang ako na may biglang tumawag sa akin. Insan, ikaw ba yan? Tanong ni Jess. Sabi ko, oo pinsan. Ako to. Ano, pangit ba ako? Nakakita ka na ba ng multo, aswang? Tapos sumagot siya ng, daldal mo? Nakakatuwa ka. Wala, ang ganda mo lang. Sabi ko, hoy pinsan, nasa lahi natin yan. Tapos maya-maya pa, nasa harapan ko na siya. Ay. In fairness, may itsura siya. Pagkatapos nung usapan na yon, nag-stroll kami sa motor niya kung saan-saan. Tapos, bigla niya akong tinanong, Caitlyn, pwede ba kitang ligawan? I'm so shocked sa narinig ko. Alam kong mali at hindi tama. Tapos sabi ko, pinsan, marami pang iba. Hindi ako deserving sa binatang katulad mo. Tapos sabi niya, gusto kita. Hindi ko alam, tinamaan ako sa iyo eh. Sabi ko, naku, wag ako pinsan. Natatawa na lang ako kasi bakit ako? Pero hinatid niya ako sa bahay nun. Fast forward, lumipas ang 2 buwan. Sinagot ko na siya. Lagi kaming magkausap. Tanggap niya ako at mahal niya yung anak ko. Hindi pa alam ng both sides ng family namin. Kinakabahan ako sobra kasi baka hindi nila maintindihan yung tungkol sa amin. Alam ko mali ako, pero tama yung nararamdaman ko. Minahal at tinanggap niya kaming mag-ina. Tapos, naisip ko yung asawa ko. 1 taon. Halos wala akong balita sa asawa ko. Ni suporta, wala. Wala. Kaya pinanindigan ni Jess yung pagiging daddy sa anak ko. Minahal niya ng sobra. Si Jess yung nagpakadasipag, naging sobrang maparaan sa buhay. At yun, okay naman ang lahat eh. Hanggang sa I decided na mag-apply sa isang kumpanya. Hindi ko na babanggitin yung company name. Office staff. Pinag-awayan namin ni Jess. Alam niyo kung bakit? Meron akong pinagseselosan. Kaya, nung meron akong pinagseselosan sa side ni Jess, gumawa din ako ng kakaselos niya. Ayun. Dun sa kumpanyang bagong pinagtatrabahuhan ko, meron akong isang nakilala din.
Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan. Pero nagkakaintindihan kami. Hanggang sa isang araw, etong nakilala kong ito, merong kaibigan pa na si Fiona. Tapos niyaya ako nito na mag-lunch break sa labas ng kumpanya. At nagulat ako nang paglabas ko, may tumigil na sasakyan sa tapat ko. Tapos sabi, "Uy Caitlin, kumusta ka na?" Nagulat ako kasi after a long year, buhay pa pala siya. Si JC, yung tatay ng anak ko, biglang nabuhay. Alam niyo yung nararamdaman ko noon? Galit ako. Sobrang galit ako. Kaya lang hindi ko pinahalata kasi ayoko ipakita sa kasama ko na galit at bad trip ako. Sabi ko na lang, okay lang ako. Sabay alis. Lumipas ang mga araw. Lagi na siyang nag-aabang sa labas na para bang ako yung may kasalanan kaya kailangan kong magtago. Wow talaga! Gusto ko siyang sumpatan. Na para bang, ang kapal ng mukha mo. Ang lakas ng loob mo magpakita. Kaso wala. Kasi mahina ako. Lagi akong patago umuwi. Ayoko ding magsinungaling kay Jess o maglihim kaya sinabi ko. At ang sabi ko, Jess, Daddy, nakita ko si JC. Kinamusta ako. Tapos nakita ko yung pagsimangot at pagsiselos niya. Tapos sabi niya, "So? Babalik ka na sa asawa mong sugarol at walang kwenta?" Pagkarinig ko nun, parang nanliit ako sa sarili ko. Kaya ang sabi ko, kaya pala. Yan pala yung tingin mo sa akin. Salamat Jess salamat Sinabi ko tong bagay na to kasi ayoko maglihim sa'yo. Pero yan pala yung tingin mo sa akin. Fast forward. Lagi kami nag-aaway ni Jess. Tinigilan ko na rin yung isang kaopisina ko na ine-entertain ko. At simula nung malaman niya nagpupunta si JC sa kumpanya, laging nag-aabang sa akin, nag-aantay. Mas lalo siyang nag-iinit yung ulo. Gulong-gulo ako kasi halos parang bumabalik yung sakit. Yung galit at pagmamahal ko. Kasi parang, ano to? Bakit ganito? And then, tumawag ako sa mama ni Jess. At ang tanong ko, narinig ko po na umiiyak yung anak ko. Tatanungin ko kasi sana kung nandun si Jess. Pero mas nakaagaw ng atensyon ko yung pag-iyak ng anak ko na para bang pinapalo. Sabi ko, "Ma, bakit naiyak si baby girl?" Tapos sabi ni mama niya, andito yung dati niya. Pinagagalitan kasi nagkalat. Okay po. Pinatay ko yung cellphone ko. 5 p.m. Inagahan ko talaga yung uwi. Sabi ko, "Jess, mag-usap nga tayo. May problema ba tayo? May mali ba? Bakit ganyan ka na?" Hindi siya sumagot at para bang iniiwasan niya ako. Sabi ko, "Jess, mag-usap tayo. Mahal kita, okay? Yung panahon na wala si JC at yung panahong dapang-dapa ako at walang-wala ako, ikaw yung nandyan. Ikaw yung nagbangon sa akin. Mahal kita sobra-sobra. Huwag mo namang gawin at iparamdam sa akin to." Simula noon, nagkaayos kami. Pero hindi na katulad nung dati. Lagi na kaming nag-aaway. Di na ako nag-overtime nun. Kahit need talaga. Kasi pag-iisipan ako ni Jess na nakipagkita ako kay JC. Ang sakit na yung taong mahal ko walang tiwala sa akin. Nagsasama kami sa iisang bubong pero parang hangin ang tingin sa akin. Na halos parang di ko alam ano bang nagawa ko. Hanggang one time, nakita ko siyang umiinom. First time umuwi siya ng lasing. "Jess, nakainom ka ba?"
asan yung anak ko? Umimik siya pero sabi niya, puro ka anak mo. Lagi kang wala. Ano? Nakipagkita ka na naman dun sa dating mong asawa? Makati ka, Caitlyn. Pinsan mo na ako, naloloko mo pa ako. Nagpintig yung tenga ko sa sobrang galit at pagod ko, nasampal ko siya. Umalis kami ng anak ko dis oras ng gabi kasi ang kapal ng mukha niya. Tinatawagan ako ni Jess pero hindi ko sinasagot. Fast forward, walang alam yung pamilya ko sa relasyon namin. Kaya hindi siya makapagtanong sa mga kapatid ko. Wala silang alam sa pamilya ko. Tapos nangupahan na lang ako, kumuha ako ng tagapag-alaga para sa anak ko. Si Jess laging nangungumusta kung kumusta kami. 1 week ko siyang tiniis pero bakit ganun? Pero bakit pinagdududahan niya yung pagmamahal ko sa kanya? Hindi ako nakatiis. Bumalik kami ng anak ko at nagpatuloy kami sa relasyon namin. Akala ko magiging okay na ang lahat. Pero lagi pa rin kami nag-aaway. Dahil sa tatay ng anak ko. Nagkamali ako pero itatama ko. Alam kong mali kasi pinsan ko yung kinakasama ko at bago kong asawa. Naguguluhan lang ako kasi si Jess, lahat ginawa niya. Ultimo yung mga hindi nagawa ni JC. Siya yung nagpuno at gumawa. Hanggang sa one time, umuwi ako ng bahay. Tapos umiiyak lang yung anak ko. Nakita ko sa liwanag na merong pasa sa pisngi yung anak ko. Sabi ko, bakit may pasa ka dyan? Tapos sabi niya, Mami, palo ako dito, Daddy. Tapos tinuro niya sa ulo. Puwitan at kamay, sinampal daw siya. 4 years old lang yung anak ko. Tapos, ginanon ni Jess. Galit na galit ako. Sabi ko, anak, uuwi tayo. Ang kapal na mukha niya. Pati bata, pinatulan niya. Sabi ko, Jess, mag-usap nga tayo. Bakit kailangan mong gawin yun sa anak ko? Bakit kailangan mong saktan yung anak ko? Sabi niya hindi niya na daw kaya. Selos na daw siya. Kung ano-ano na daw yung pumapasok sa isip niya. Ewan ko. Mahal na mahal ko si Jess. Pero mas mahal ko yung anak ko. Nung kami naman ni JC, 6 na taon kami pero never niya akong sinaktan. Never niyang sinaktan yung anak ko. Oo, sugarol siya pero never niya akong nasabihan ng masakit na tulad ng mga nasabi ni Jess. At sa huling pagkakataon, kahit pa may nangyari na sa amin nung pinsan kong yun, at kahit pa na mahal ko siya, pinili ko na lang magpaalam. Nakaka-disappoint sobra. Umuwi na lang kami kina Papa nun. Nagsimula uli ako. Nagpalit uli ako ng SIM. Lahat binago at pinutol ko. Mawalan lang ako ng connection kay Jess. Then last week of May 2019, nagkaayos kami ni JC. Yung tatay ng anak ko. Para sa anak namin. Sa ngayon, okay na kami. Malayo sa dating pagsasama namin. Kilala na din siya ng anak namin na siya talaga yung daddy niya. Siguro para sa akin, hindi naman tayo matututo at makakabangon kung hindi mo na tayo magkakamali.
Sa ngayon, masasabi kong okay ako, masaya na ako. Kasama ng anak namin. Wala na akong balita kay Jess, pinsan ko. Kinukumusta ako ng bunso nila, magre-reply ako, okay lang kami, tapos wala na uli. Sana makapulutan po ng aral yung kwento ko. Na hindi sagot ang isa pang pagkakamali para mapunan ang isa pang mali. Hanggat kaya mong gawin yung tama, yun yung piliin mo. Gawin ang tama. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Caitlin at ito ang aking secret file.